kami sa sandbar. Ito, oh, sarap. Ito ang darling ko, oh, gwapo niya. Siyempre, pinakagwapo si Papang. Pangay, Pang. Yan, si Papang. Yung pinakagwapo. Dahil yan ang tatay nila. Si Nanay. Mang. Kaway-kaway, Mang. Kaya upload ko to sa YouTube channel. Iyan mga baon namin. Budal fight kami mamaya. Ito naman ang gwapa. Diba? Ang ganda ng ano. Ina-update ko ang activity ta. Ito. Gigi. Ito ang ating kakainin. Gabo na nga, raka din nyo. Kaya ba ta? Ito, ang dami Barbie. Kami na lang daw, mga girls na lang. Wow, ang laki. Sarap ng sabaw. Hindi nadahan. Hindi, nadahan na kay plastic. Ito ang isang kwarto. Ito may CR siya. Ayan, 1.5 ito. Ito ang tubig, 30 per gallon. Ito ang okay siya. CR, may shower. Okay naman. Ayan. Sarap, diba? Magbakasyon. Tumira dito. Oh my God. Thank you, Lord. Thank you sa Motor Trend. Thank you sa bigay mo na pera para makapagbakasyon kami. Wala lang si Brother Raymond. Ito ang view niya sa labas. Ang talong tayo sa Bulubadyangan Sandbar. Napakaganda. Ayun ang isa. Sipag ni sister. Nami gani. Okay man ang CR, no? Diba na may CR kita na aton gini. Tapos ang gamit ay gamit nila. Ito siya. Ito pa ang isang room. Nami dere magturog ka rin. Bilayse niya, plastar na da. Ito plastar. Bilayse. Boy, nakatago pa. May mga gwapong bagets. Kirby. Hindi basa kay Buya, plastar na da. Jerome. Di ba sa ulo ko Bahala payo, manay Dere pamarha. kami maturog ka rin. Ito lapad, oh. Igo siya sa 10 katawo. Di dyan layay. Ilis na baba. 1.5. Yo, bahala na yan. Doon ang ihalay, para ihalay man lang, bi. Katamad. Ibuklat lang dyan. Ibuklat mo man lang doon sa ano. Bahala bla. Putang galasad na ka. Kaya. Ha? May kung sa kabugaw la dyan. Sapon mo pa dyan karoon, nanglain pa. Kasug. Ano? Gusto bribe. Ano, baby? Ito ang ibang cottage. 1.5 din yan. Yan. Nag-live ka, mami. Oo. Ay, hindi. Live, hindi. Ito siya. Ayun ang kantin. Ay, ang bilihan. Ito, ang ganda. Bulubadyangan Sandbar. Napakaganda dito. Masyal na kayo. Kasama ang inyong family. Mga 15,000 puro. Pero ang dami na namin. 13 kami, 13.
yun ang bangka. Balikan, dala na ang island hopping. Ang ganda, ang ganda. Ito, nagpiprepare kami. Ang oras ay... Kuis, ano ang oras sa cellphone mo? 12:90. Natapos na namin ang island hopping. Doon ay sa tindahan ay. Meron? Doon, oo. May globe? Meron siguro. Tanungin mo lang, may tindero man. Diyan lang, diretso lang. Go, nanay! Go, nanay! Oo. Ang sarap magtambay. Magbubudal fight kami later. Nagluluto pa. Ito pa sila. Go, nanay! Ay. Ang aming dalawang bagets. Oh. Say hi. Si Momo Challenge. Ah, si Momo Challenge. Yok. Si Momo Challenge, mami. Ano, bigay mami. Yok. Naghahampang ang amon mga kids. So, waiting pa kami sa kakainin. Busy lahat.